2, 3, funky. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Rose Kiatchon. So for today's video, mag-a-unboxing tayo ng mga binili ko sa Shopee nitong nakaraang 11/11. So, eto, mag-a-unboxing pero naka-plastic siya, di ba? Ang galing. So, hindi. Mga binili ko sa Shopee kasi isang shop lang yung binilhan ko pero 3 items yung binili ko sa kanila para nandun din naman yung mga bibilhin ko para tipid din sa shipping fee. Nito kasing nakarang 11/11, ang daming inihanda ni Shopee. Like yung may piso deal and free shipping. So, before mag-sale sa Shopee, talaga, nag-a-add to cart na ako. Tinitignan ko na yung mga gusto kong item na bilhin. And then, ayun, kapag sapit ng 12 AM, 11/11, yon, pwede mo na siyang bilhin and magkakaroon ka na ng discount doon kasi nga sale na sila. So, itong mga product na ito ay wala nang trip ko lang silang bilhin, char. Hindi, binili ko to kasi kailangan ko and gusto ko din i-try. So, binili ko ito sa Luna Jiang 1122 shop. So, dito ko lang binili yung mga items na i-unbox ko ngayon. So, tara guys, samahan nyo ako mag-unboxing ng ating mga pinamili. So, ayan na. Tara guys. So, eto na ang gunting at ang So, before nyo pala tanggapin tong yung binili nyo, spray nyo muna siya ng alcohol para maging safe. So, ayan. Grabe, ano yung sulat. So, hindi ko mababasa yung sulat. Pero ito yung first kong binili ay yung DW Japan Foot Peeling Mask. So, nabili ko lang siya ng 17 pesos only. Dahil 17 pesos lang to, so, bumili ako ng alam ko 7 yung in-order ko eh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, yun, 7. Diba, ang dami. So, ito, first time ko lang kasing gagamit nito. And hindi ko alam kung paano gumamit nito. Isa-search ko kung paano. Kasi nga, yung nakasulat dito ay hindi ko maintindihan. Kung English sana yung nakasulat dito, maintindihan ko. Pero, ibang language. Ayun. So, wala lang. Gusto ko lang i-try ito sa paa ko. Kasi, lagi kasi ako naka-sandals. And, ayun, napapansin ko, nagkakaroon na siya ng kalyo-kalyo. So, ayun. Yan. Papaganto tayo ng paa. Kahit sa paa na lang. So, ang next ko namang binili ay eto. Ito, papakita ko na. Bibilis ako mag-vlog kasi yung anak ko ay nasa likod, nakahiga. Nagigising-gising na siya ang ingay ko. Kaya nahihirapan ako mag-vlog kasi nga, ayun, lagi niya akong pinipigilan. So, itong next kong nabili ay, sana maganda ka. Wow! Ayan. Ilang pair? 1, 2, 3, 4, 5. So, yan tuloy ulit natin kasi kanina insufficient ng storage na ako. Kaya naputol yung pagbibideo ko. So, ito nga yung 5 pairs. Long, thicken, curl, false eyelashes. So, ayun. So, nabili ko siya 59 pesos lang. So, ayun. Wala lang, gusto ko lang i-try kasi kapag yung makeup, lagi akong walang eyelashes, false eyelashes, I mean. May eyelashes naman ako kaso nga, maiksi lang siya. So, hindi umuubra yung mascara and yung
pang curl. So, I will try this. Kaso nga lang, sana wala pala siyang glue. Ewan ko kung didikit siya or meron siya, or pag ginamit ko siya, wala kasi siyang kasamang glue eh. So, di ko alam kung dito na lang ba sa or kailangan pa ba talaga ng glue. So, ito try ko na lang siya and then papakita ko na lang din sa inyo kung maganda siya or what. So, ayan. O, diba? Nakabili na ako. 59 pesos lang. Pangarap ko makabili nito eh. Charot. So, ayan. So, yung pang third na binili ko ay ito. Yung DW Timeless Stain Beautiful. Yeah. Blackhead Remover Strip. So, ayan. Deep Cleansing Nose Strips. So, ayan. Continue ulit natin. Napuno na naman yung aking storage. Insufficient storage na naman ako. Hindi pa nakakapagbura. So, ito na nga yun. Yung sinasabi ko kanina, bumili ako nito. And I will try this kapag after. Ito try ko din to kapag basta ito try ko to. Isang piraso lang yung laman nito. Pero bumili ako ng ano ba bumili ko lang? Alam ko tatlo. Hindi pala. 1 2 3 4 5. So, 5 pala yung binili ko. 5 yung binili ko nito kasi ito ay 8 pesos only. So, 8 pesos lang siya. Diba? Mura lang. Pag sa Watson ka kasi bumili. Sa bagay, sa Watson kasi isang box kasi doon. So, ito kasi isa-isa. 8 pesos yung isa. So, 40 pesos to. Yan. So, sabi dito, Deep Cleansing Nose Pore Strips. Containing natural bamboo charcoal ingredients. It cannot only clean the cutin and dust. Nagbablog ako! So, ayan. May makulit na naman sa labas. So, ayan sabi dito, Deep Cleansing Nose Pore Strips. Containing natural bamboo charcoal ingredients, it can not only clean the cutin and dust on the skin surface, it can also clean nose blackheads and cosmetic residues. It contains plant ingredients can improve rough skin, improve skin moisture, is an effective removal of blackheads and aging cutin. Improve skin smoothness of the blackhead nasal paste. So, how to use? So, sabihin ko na din kung paano to gamitin. So, number 1, clean your face with a facial cleanser, yun na rin yun. Then, truly wet your nose and clean water. Kung arte ko magsalita. Just lang yun. So, number 2, after completely drying the hands, remove the nasal sticker from the bag and align it with the center of the nasal sticker to bridge of the nose and stick it to the nose. Ano daw? Tapos, ito number 3, exhaust air along the bridge of the nose toward the ala. Ano yun? Ala. Of the nose to make the nose close to the skin. Siguro yun dito. Paano yung panguak ko? So, yung number 4, wait for the nasal paste to be completely dry. Then, tear it off slowly from both sides of the ala. Siguro ito nga yun. Ala. So, ngayon ko lang nalaman yung pala yun. So, number 5, ito yung last. After tearing off the nasal sticker, rinse it with clean water. So, ayan. Titignan natin kung may naman pa yung plastic natin ng JNT.
O, diba? What is this? Kabayang buntis. And then, so, ito yung, may pa-free sila na ano, aloe vera, aloe moisturizing facial mask. Wow! Favorite ko pa naman yung aloe vera. So, ito try ko to mamaya. So, favorite ko din kasi yung maglagay ng ganito, yung face mask. Diba, sa mga previous vlog ko, videos ko, may mga ganito kung nire-review or skincare, ganun. So, ayan, may free sila isa. Thank you po. Yun. Dahil dyan, wala nang laman. Yun lang. So, ayun guys. Yun lang naman yung aking in-unbox. So, itong 5 blackhead remover strips. 5. Tapos itong, 3 pairs nitong, false eyelashes. And itong 7 na, ang dami ko in-order nito, 7. Alam, gusto ko nang malay mo. 7 na yung pang foot mask. Peeling mask pala. Yun. So, ayun. Ano pa pong gagawin ko? Wala na, guys. So, nabili ko lang total of 207 pesos. Diba? Napakamura na. So, ayan. So, mga nag-aabang ng, ayan, malapit na ulit. Mag-sale na ulit sa Shopee. 12/12 naman. So, abangan natin yon. Mag-add to cart na kayo para makukuha din kayo ng murang item. So, ang laki talaga ng, dito, namumura mo sa Shopee. Iba talaga ang Shopee. Yun lang guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button sa baba para lagi kang updated sa mga future uploads ko. And ayun, asahan nyo na meron pa ulit akong i-upload na mga videos. And kung anek-anek pa, so abangan nyo na lang sa mga viewers ko dyan, sa mga, ayun, thank you for watching nga pala. Bye-bye! Ayan guys, ginamit ko na yung, binili kong foot peeling mask. Ito. Ayan, ginamit ko na siya. And then, ganito yung itsura niya. Sayang di ko na videohan nung nung before ko siya gamitin. Ayan. Then, binabad ko na siya ng 1 hour sa aking ginamit ko na siya. And ito din, guys, ginamit ko na siya, yung blackhead remover strip. Okay naman, masakit pagka tinatanggal. Tapos, nagtataka ako bakit kakaunti yung nasasamang mga blackheads and whiteheads. Pero I think wala kasi talaga. Kasi nakadalawang beses na ako inulit ko. Pero wala natatanggal. Isa, dalawa lang, ganun.